Hi guys! Welcome back to my vlog and dami na namang kasi nasa main road kami. So pasensya na guys kung talagang maingay. Pagtsagaan nyo na lang. But anyways, ayun. Feedback lang on Consuka. Sobrang love ko. Laging malambot yung hair ko. Kung hindi mo talaga po kami may straight like refund, no. So, parang treatment lang. So, I would definitely recommend you try it. So, napakadali lang at ayun. So, hindi lang yung makakagawin mga. So, sila lang naman. At mag-subscribe. Ayun sa channel ko. Ayan ang ating ingredients. Conditioner. Ating suka. Ating mixing bowl. Shower cups. Yan. So, ayan. Mayroon na tayong conditioner. Very curious lang ako kung ano ba tong Consuka na to. So, tatry ko siya today. At simple lang naman siya mga mamshi. Yan. So, tatansya-tansyahin ko lang. Lagay ko lang yung conditioner. So, yan na mga beshi wops. Nalagay ko na yung ating dalawang conditioner at lalagay naman natin na rin ng ating suka. Mga beshi wops, ito na yung aking suka. Lagay na natin. Mas okay pa konti-konti para ma-check natin. So, tingin ko mga 2 tablespoon yung magagamit ko. Yan. Yes, ang ratio ko is naging 3 tablespoon sa dalawang cream silk. Ayan. Start na tayo. Excited na ako. Hi guys! Welcome back to another vlog. And yeah, mag-start na tayong mag-try ng Consuka. Sobrang na-curious ako kung ano ba tong Consuka na to. At check natin kung very effective since bilang isang nanay, kailangan ko to para mas makatipid kasi hindi na nakakapunta ng salon. Miski magpagupit, may ganyan, hindi ko na rin mahanapan ng time. So, try na natin siya. Mga mamshi, tapos na akong maglagay ng aking solution, yung Consuka ko, which is, nakikita niyo naman. At yan, iaano ko lang siya sa shower ka for 30 minutes and tingnan natin kung may magbabago.